Ano yung pinaka-memorable birthday celebration? Yung ayaw mo, yung hindi mo talaga siya makakalimutan kasi ngayong 30, ano ka na, ngayong 35 ka na, meron ka pa bang panibago? Sana pag 36 ko, bago mag 40. Nabo talaga eh. Good morning! Wala man sari Birthday ngayon ha. Wala man sari girl! ha. It's a birthday girl. Cheers. Healthy Ano living. ba isang pitsil ba? 30 Hindi ano? mahawakan lahat. 30, 36? 35 pala siya. So may 5 years pa siya before mag-40. Buti ka rin 5 years pa. 4 years na lang. Ako nga 1 year na lang eh. 9 na pala siya. This year. Wow, you're so old! Naiwaik didong niya. Oh, Sila na yung mga nasa 40. si Didong siguro 41 na, di ba? 42. Hindi 46 na yan. 46 na siya. Ay, hindi, 47 kasi nung huli natin celebrated, di ba? Ako nag-set up ng 44. Sila rin ni Vice Ganda? Mm. Ay, si Bak dito. Matanda yata si Vice sa kanya isa o siya ang matanda isa. Ako na ako mga 40. Pero pala. Di ba nakasama natin siya lagi parang 30s lang siya. Okay. Kasi para magkakaidara ka, kasi yun yung lagi mo nakakasama. Oy, magbe-birthday ka na. Happy birthday. Tapos alam mo yung kagabi, Oo. ang mga lalaki ay mapatsupa. Type nga ako, ayoko nga. Bakit ba itikin ako? Oh. Hashtag loyal. Oy, magbe-birthday ka na. Grabe kagabi na ngayon. Gusto ko lang pag-usapan yung Ano ano ka ba ko. gagawin na Hindi gusto ko lang pag-usapan yung mga birthday mo ng mga past years of your life. Kasi diba parang may iba-iba silang Pang mga... lechon ba? Ano? Paggatong. Ito na nga, may idagdag sa'yo. Hindi. Ano talaga? Di marami kasi, di ba syempre maraming mga naging klase ka ng celebration ng birthday mo. Ay, ano yung pinaka-memorable birthday celebration? Yung ayaw mo, yung hindi mo talaga siya makakalimutan kasi ganun. 7 years old ako. Anong meron yun? Diyan, birthday ko dyan. Meron kasi kami dati dan. Dati nakatira kami dyan sa bundok, diba? When I was 1 year old hanggang 4 years old yata. Or 5. May kasama lang kaming aso lagi na puti. Tapos pagdating namin dyan sa 6 na kami, dyan na kami nakatira. Nakita namin yung aso. Ang laki niya. Aspin lang siya. Pangalan niya Chippy. Tapos yung 7 years old ako, natungtuwa ako kasi nga first time ko nagkahanda. Yung maraming handa, may karne, ganyan, kaya naman kain. Kasi nanap ko yung aso namin, yun pala kinakain ko. Hinanda yung aso? Totoo ba? Yung mas papa. Kasi big deal pag, ano diba? 7 years Hindi old. kinakain ko 12. aso. Oh? Yun ang handa ninyo? Wala ka, naranasan mo yung children's party, ganyan. Never. mga palaro. Pag nag-aaral ako dati, pag may birthday ako sa school, hindi alam ng lahat unless makita lang nila sa chart na may birthday ako. Kasi pag alam nila, hindi ko papasok. Kasi wala pang handa, di ba? Tapos, uwi ako dito, wala. Wala nga nagigreet ng happy birthday. Minsan nakakalimutan na nga. Anong debut mo? Anong 21? Meron ka bang gano'n? No. Wala akong... Ang natatandaan ko lang na birthday ko nang celebrate ako na may handa was yung 7 years old ako. Siguro, unforgettable yun kasi may nangyari na yung aso nga. Then the rest, wala na akong natandaan na hinandaan ako na ni mama ng birthday. Kung meron man, siguro ice cream. Wala talaga. 21 ako, wala rin akong handa birthday. Basta never ako hanggang ngayon niisip ko, meron ba akong handa sa birthday ko before or nag-celebrate. Nung bago ka pa man nagkaroon ng sariling trabaho, sariling... Never. Ang pinakahanda ako talaga ng birthday ko kaya sa memorable sa akin is sa Kutay. That was my 24th birthday. Yung may cake ako. Oh. 24th birthday ko, 2013, yung may cake ako. Kaya umiiyak ako sa stage ako. Di ba? First time ko may handa na may ulam na ganito, may ulam na ganito. Wala ever ako na ganyan sa buong buhay kasi nung nandito pa ako sa Mindanao, hanggang 17 ako, never ako naganda. Kasi natandaan ko sa high school ako, elementary, wala akong handa. So 17 ako, pag-graduate ko. Pumunta ako Manila, never ako naganda kasi ako na naman mag-isa sa buhay. So, 24 na ako, yun nag-comedy bar na ako, yun yung pinakaunang handa ko na may cake, ganyan. So, unang-una kong iyak. Kaya pala parang big deal sa'yo. Basta, Parang- ano ka ba nun?
Oo, ako nag-host. Naka-blue ako na gown kay Nag- niya, naka-field dress Kaya yun. sabi ko pa nga, ha? Bakit parang ano? Ay, bigyan sa akin yun kasi first time ko naganda. Parang feeling ko, ano, nasa ASAP ba? Nasa ano? Kasi first time mo nagkaroon ng ganung klase. Never ako na ganun. Never ako nagka-cake sa birthday ko. Then, 24th birthday ko yun. Tapos yung dream ko lang dati, pangarap ko lang dati na, sana bago ako mag-27, may career ako sa Manila kasi kung wala, uwi ako ng probinsya. Yun yung winish ko nung birthday ko. Na sana bago ako mag-25, bibigyan ko yung sarili ko ng 25 years. Bago ako mag-birthday ng 25, dapat meron akong career. Kung hindi, babalik na ako dito. Balik na lang ako ulit sa probinsya. Tapos, pangit pa rin naman na yun. Tapos, March yun, 24 na years old na ako. Yun yung mga April, yung pumasok yung application ng Japan. Tapos natanggap ako. So, November ng 2014, nakalipad ako ng Japan. So, 24 pa ako. Nag-birthday ako sa Japan, first time ko. 25 years old na ako. Yun na yun. May pakita na rin. Hindi lang cake. May mga kwintas na ako ng mga bigay, mga regalo na pinag-celebrate talaga. Ganun. So, yun talaga isa sa... Kasi sa Japan, pag may birthday ka, sa'yo lahat ng request, lahat ng guest, lahat ng mga guest namin, akin lahat nakalista yan. Bawat isa yan may 1,000 yen, ganun. Lahat ng regalo sa akin, lahat yan. Akin lahat ng gabing yun. Kaya nga, minsan ang mga taga-Japan, pag lumating ka ng Japan, gumagawa ng sarili ng birthday. Kasi pag may birthday, mayroon ka dapat showtime, mayroon ka dapat production na ginagawa. Okay. Kaya pala. Kaya sa kontrata mo doon na wala yung birthday mo dahil nauna na or before pa or hindi abot, gagawa ka sa sarili mong birthday. Pwede mo palitan? Tapos, Para at least hindi mga sayang. babae na mag-invite sa mga Yung mga kasama mo, kailangan nila, obligado sila mag-invite ng guest kasi ganun naman lahat eh. Tulungan. Kasi para pag sila rin na nag-birthday. Ganun yun, 25 na ako noon. So, yun yung pinakauna kong birthday. Tapos, pag uwi ko dito, yun sunod-sunod na every birthday ko, may lechon na, may handa na, ganun. 24th birthday. In fairness. Kasi ang dami ng puro lechonan na yun eh. Sumunod. Kahit nung Pasko, never kami nagkaroon ng lechon baboy nung Pasko. Nagka-lechon baboy kami. First time namin nagkaroon ng lechon baboy sa handaan ng 2014. Nasa Japan na ako, December na may pera na ako dito. First time nila naganda, nagsilulit lahat ng pinsan ko parang rin yun. Yun, din nag-start yung 2000. Kaya ang daming handa. Ngayon na, siyempre, ano ka na, nasa half, wala pa naman. Million? Matatawag mong half of your life na rin ba to? No, kasi syempre papasok ko, di ba sabi nga nila, life begins at 40. So, Ends at 41. Lapit na kayo, te. Huwag naman, uy. Hindi, syempre ano ka na, Bilisan mo na, tatain na. papunta na tayo sa adulthood talaga. Di ba? Ngayong 30, ano ka na, ngayong 35 ka na, meron ka pa bang panibago? Sana pag 36 ko, bago ng 40, natapos ko na ito gawa. Para maganda editing mo. Alin? Wala, ang hiling ko lang talaga ngayon is sustainability. Wala na talaga akong hinihiling. Ang good health naman kasi. Kasi nagawa mo naman. Ang good health naman talaga, gabi-gabi naman pinipray yan, yun naman talaga yake. Bukod sa good health, paano ka magiging good health nga eh, ang kinakain natin dito, ganyan-ganyan. Inom pa natin lagi. So sana nabigyan tayo ni Lord ng good health lagi, basically yun naman talaga. Tapos sustainability na, sana hindi mawala yung social media, yung income, paano sustain. If ever ba nawawala ang social media, kaya ba ipakain itong mga guests dito sa mga, sustainability, para hindi na bumagsak pa ulit. Alam ko naman paano bumangon or babuhay ng bagsak before pa. Hindi problema yan. Pero syempre hanggat andito na tayo, sustainability na lang na, continue na lang ganun. Ayaw ko na mag-aim ng high. kasi pag meron kang nilalagay talaga na goal or in life talaga, naging umpisa ka pa lang, andun yung pressure. Bawat taas ng Lalong bumibig. halos bawat taas ng pangarap mo, bawat taas ng gusto mo, lahat ng gusto mo marating sa buhay, may malaki ding responsibility at pressure talaga. And then, pag may pressure tapos na-failed ka, mas malaki yung impact sa'yo. Lahat ng tayo may ganun naman talaga, di ba? So ngayon kasi, natapos ko na talaga yung pangarap ko lang. Wala na. Ang pangarap ko na talaga dati sumikat. Yun ang talaga. Kasi feeling ko pag sumikat ako may pera. Yun talaga, gusto kong mag-artista, gusto ko sumikat. Tapos, yun, kasi feeling ko talaga, hitting many birds in one stone. Yung pag naging artista ka, magagamit mo yung artista mo, may racket ka, mag-host ka, kakanta ka, ganito. Alam mo, may project ka, may pera talaga sa pag-artista ka or sikat ka. So yun ang talaga pangarap ko. Never ko lang pinangarap na makatapos mag-aaral, maging doktor, maging engineer, ganyan-ganyan. Kasi
ang gusto ko lang talaga natin mag-artista kasi feeling ko talaga yun talaga. Feeling mo ba ngayon, kasi di ba syempre, ngayon kasi nakakaranas ko ng pagbagsak ng income, nararamdaman mo ba yun na, tapos na, Hindi. Laos? ayaw na ba sa akin? Magandang feeling. Siguro sawa, ano ba? Hindi ko maramdaman kasi hindi ko naman kasi kilala masyado yung mga nanonood sa akin. Ang mga supporters na nandiyan pa naman, pero yung viewers talaga, so hindi natin alam kung ano ang dahilan, kung Facebook, kasi ang viewers ko, andun pa rin yung umabot ng million, may umabot ng ano. Nung dati naman, malaking income ko, ganun pa rin naman ang viewers. Ang viewers talaga andun pa rin. Do meron nawala ng mga 20% ng viewers kasi dati pag nag-live ako may mga 5,000 pero minsan lang minsan lang yun pag may importante yung eksena ng mga pangyayari. Mga viewers ko doon pa rin naman nanonood at 3,000 sa akin pag live viewers, 2,000 di mo mabagsak ng 100 na lang, 200. Ganun pa rin talaga, yung income lang talaga yung nabawasan ng 80%, yung viewers 20% lang nabawas eh. So pag iniisip ko yung support, parang andun lang din naman sa average din. Sa Laos naman, parang feeling ko naman ang sikat-sikat ko, pero kasi pag sinabi mong Laos ang tao, ibig sabihin sumikat, tapos nawala, di ba sa limelight. Ako naman siguro, kung yung kasikatan ko, pagkakilala sa akin, sabihin natin sumikat ako sa industriya ng social media, tsaka kahit paano sa nag-video ako, tsaka showtime. Sumikat talaga ako kumpara sa iba na nag-umpisa. Tapos ngayon na baba, kung Laos ang tawag dun, Laos ang tawag dun. Siguro Laos talaga, pero yung sa Does it ano... affect you? Na ano? Wait lang. Kasi kung Laos, ang ano kasi, kung iisipin ko naman na bumagsak ako dahil sa viewers o ayaw nila sa akin, simula 2015, ang dami kong kasabayan hanggang sa sumikat ako 2022, 23, ganyan. Maraming mga vloggers ngayon nawala naman sila lahat, di na nga nagba-vlog, subuko na rin eh. So ako andito pa rin eh. Ang dami na sumikat ngayon, pero ako nakilala siguro andun pa rin, hindi ako sumikat At least hindi ka man Umangat, hindi ka tumatakas na ulit, at least hindi ka bagsak. Oo, sa tuwag naman sana. Okay, may mga followers and supporters na dumarating at nawawala. Ano masasabi mo sa Ganun talaga ang buhay. Tsaka, yun nga sinasabi ko, may mga tao talaga na mahal tayo sa mga nakikita nila, and then eventually baka meron silang mga na-discovery or ano, or kasi ganito lang yan eh, minahal na tayo ng viewers dahil sa mga nakikita nila sa atin na natutuwa sila. Same as, kung meron mga bago din sila na natutuwa sila, doon na din sila nagpo-focus. So they don't know us personally behind the camera. Minsan lang talaga, may mga andyan yung sinasabi natin andyan. Yung talagang hindi lang nakapalo sa atin because vlogger tayo. Kundi nakapalo sa atin dahil mahal tayo, dahil kilala nila medyo alam na nila yung buhay natin or gusto nila tayo personally. Pero yung mga viewers na nawala at bumalik o nawala, ibig sabihin, gusto lang nila tayo dahil sa mga panonood nila na matutuwa sila. Pag hindi na nila gusto or nagsawa na sila, naumay na sila, din meron ulit ng mga bago, doon ulit sila. Ibig sabihin yung followers yung sila, viewers lang yun sila. Pero yung mga nandyan na nanatili, ibig sabihin, meron ng kasamang pagmamahal, hindi na lang sila followers, hindi na sila viewers, hindi friends na rin. Yes, friends and family na nga. Di ba? Ganon pa rin. Ganon pa rin ang mindset. Me? Sobra, kasi sabi mo nga di ba, pag meron kang malaking responsibility, malaki din yung pressure mo. So, ang laki ng responsibility ko dito sa farm, sa pagkain, sa mga pamilya, sa inyo, ganyan-ganyan. So, pag bumabagsak ako or bawasan yung income, yung pressure sa akin na paano kaya ang dami kong ginagawa na, ano na naman kaya, magpapagayin sa bako, gagawa ba ko ng ganito, yung mini-vlog, ganito, ganyan. Saan kakagat ulit yung tao? Kasi syempre, na yun yung sinasabi ko, yung viewers is nawawala sila because naumay na. So, kailangan mong gumawa ng something like interesting ulit or sumabay sa ginagawa ng iba na gusto nila para magustuhan kanila ulit. So, it really affects me sobra kasi gumagawa ka na ng mga bagay na hindi mo naman usually ginagawa eh. Na dapat just to get their attention again. But that's okay, di ba? Normal, ang feeling ko dapat din naman natin kasi yan siguro pagdaanan para mas matutunan pa natin yung ibang mga mas mahahalagang bagay. And with that, happy birthday sa'yo. Last na lang, birthday wish. Yun nga, wish ko is bukod sa good health na yun naman ang lagi ng ano, sustainability talaga. Wala na, ayaw ko na mag-wish ay imposible. Para yung posible Kasi na sana. Kasi nagawa mo na yung dati.
Mga Oo. imposibleng bagay, nagawa mo ng posible. So, isa ko na napatunayan. Like, parang, Kasi I'm living my life na talaga ngayon. Wala na talaga akong gusto eh. Gusto ko lang talaga payapa, ganito. Tapos, yung sustain lang talaga na pinili ko dito mabuhay ng simple. Sana laging ganun lang. Kahit hindi na ako umangat na blessing na sobra. Basta andyan lang talaga. Yung sakto lang at makakain hindi nagugutom tsaka may konting ipon. dahil dyan, happy birthday to you! Kano ba yun? Hindi, may regalo siya sa'yo. Sabi niya, iabot ko na daw kasi baka gamitin mo. Prank na naman. Kanina po kasi, hindi daw prank, totoo na to. Kasi sabi niya kanina pa lang, pagkababa niya galing sa taas. Dong, tayong ganito. Boy. Lord. Ang dami na nanghihingi sa'yo. So, you receive 3,000 pesos pa birthday niya sa'yo. Totoo to. Sa wallet ko yan. CR ako kumuha ko sa wallet. Hoy. Oh, Kahit sige. magkabilangan tayo. Akin no, wala kang bagong pera. Puro luma pera mo. Ito, buang binitmagay ni Ate JJ Ritz. Sure na, di ba? Sure na. Ate JJ Ritz. Ate JJ Rich, we're so rich. Thank you. Thank you po. Alam mo ba, naglabas ako ng pera ngayon 3,000 kasi pambili namin ng panggatong. Kasi yung handa namin is wala kaming handain na ibang mga pagkain na kung ano-ano. Lechon lang talaga lahat. Kakatayin namin lahat ng mga baboy na pinaalagaan namin. So, ililitsunin lang namin para tipid. Walang ibang babayarin, walang ibang mga recados, mga ingredients lahat. So, 3,000 ang binaba ko ngayon kasi nga 70 pesos yung isang panggatong. Kaya ang daming lilitsunin apat. So, thank you, Ma'am Rich. Sabi ko kanina, si Bakla, oy, labas na labas. Ibalik na natin na ilabas niya aga-aga. Happy birthday! Thank you, Ma'am JJ Rich. And sa lahat ng mga ating viewers dyan, comment down below ng inyong birthday greetings para kay Brenda, yung mga wishes and hopes para sa kanya. Wag po, mga tumaas engagement niya. I love you, thank you so much! Ang ganda ko dyan. At taminin mo, ang ganda ko. Kasi nga naibalik.